On our second day dito sa Taiwan, magko-commute tayo from Jofen Old Street to Shifen. Madali lang naman yan, sasakay ka ng bus pabalik sa Ryufang. Pagdating sa Ryufang Station, take the Pingxi Lane at sumakay ka ng train papunta ng Shifen. Dito ginagawa yung sikat na pagpapalipad ng mga giant lanterns. Kung binili mo itong fun pass na to, hindi mo na kailangan magbayad. Ipapakita mo lang sa mga tindahan yung fun pass at papipiliin ka na nila ng lantern. Pipili ka ng color depende sa kung anong klase yung wish mo. Although since hindi naman ako naniniwala sa mga ganitong pamahiin, so pinili ko na lang yung multicolored. And then you're going to paint your lantern with your wish, your name, or kung ano man yung gusto mong ilagay. And then you'll just have to wait your turn para pakawalan yung lantern mo. Isa pa sa mga nakakatuwang experience dito ay yung papanoorin mong dumaan yung train. As in lahat ng tao ay hihinto yung activity nila para hintayin dumaan to. Although right after niya dumaan, back to business agad. Marami ring food stalls dito, so pwede ring mag food trip dyan. Since mainit yung panahon, mas convenient na mag-rent ka na lang ng taxi papunta ng Shifen Waterfalls. At eto na rin yung maghahatid sa amin pabalik sa bus station pagkatapos. Yung papunta sa waterfalls, medyo may konting lakad pa and hanging bridge. As usual, maraming food stalls and pasalubong area at maganda yung lugar, so makakapag-picture din kayo ng marami. And finally, eto yung napakagandang Shifen Waterfalls at inabutan pa nga namin yan ng may rainbow. After this, balik kami sa Jofen para mag-check out at babiyahe na kami pabalik ng Taipei. Up next, ipapakita ko sa inyo lahat ng kinain namin dito sa Shifen.